Bago tayo manalangin, tayo'y sandaling tumahimik at ilaan ang ating puso at isipan sa presensya ng Diyos. Alalahanin natin na sa bawat panalangin, nakikinig siya. Handa siyang umakay, magpatawad at magpuno ng ating pangangailangan. Ialay natin ang sandaling ito sa Kanya. Taglay ang pananampalataya, pag-asa at pusong bukas sa Kanyang kalooban. Kapatid, ang sakit ay hindi senyales ng pagkakalimot ng Diyos. Sa halip, ito ay paalala na ang ating katawan ay pansamantala. Ngunit ang Kanyang pagmamahal ay walang hanggan. Kapag tila hindi natin maramdaman ang lakas, doon natin mas nadarama ang presensya ng Diyos. Sa katahimikan ng gabi, sa bawat hinga, sa bawat tibok ng puso, ang kagalingan ay hindi lamang pisikal, ito ay kailangan ng buong pagkatao. At iyan ang ipinangako niya. Panginoon, sa mga oras ng katahimikan kung saan ang sakit ay tila walang humpay, ako'y lumuluhod sa inyong harapan, hindi lang upang humiling, kundi upang magtiwala. Hindi ko po laging nauunawaan ang mga nangyayari, pero alam kong ikaw ay narito. Naririnig mo ang bawat daing, nakikita mo ang bawat patak ng luha. Diyos na nagpapagaling, hinihiling ko po ang kagalingan, hindi lang ng aking katawan, kundi pati ng aking kalooban na unti-unting nanghihina. Palitan mo ng kapayapaan ang aking pag-aalala, ng pag-asa ang aking pagkadismaya, at ng pananampalataya ang aking pagdududa. Sa bawat gamot na iniinom, naway maging kasangkapan nito ng iyong pagpapala. Sa bawat araw ng pahinga, naway maging oras ito ng pakikipagniig sa iyo. Panginoon, sa iyo po ako nagtitiwala. Ang paggaling ko ay nasa iyong mga kamay. At kahit ano pa ang maging resulta, panatag ang puso ko, sapagkat ikaw ang Diyos na may tunay na malasakit. Sa iyo ko po isinusuko ang lahat, at sa iyo ko itinataya ang aking pag-asa. Amen. Walang mas matinding sakit kundi ang makitang naghihirap ang isang mahal sa buhay. Ngunit sa gitna ng ating pagkaubos, ang Diyos ay nagbibigay ng panibagong lakas. Hindi natin hawak ang paggaling, ngunit alam nating may Diyos na tapat at mapagkalinga. Na kahit hindi natin alam ang gagawin, siya ay kumikilos sa katahimikan. Ama naming Diyos, lumalapit po ako para sa taong pinakamamahal ko. Hindi ko po kayang akuin ang kanyang sakit, pero nais ko pong ialay sa iyo ang bawat kirot na kanyang dinaranas. Diyos na nagpapagaling ng lahat ng karamdaman, dumaloy po nawa ang iyong kagalingan sa kanyang katawan, mula ulo hanggang paa, mula loob hanggang labas. Bigyan mo po siya ng panibagong lakas tuwing siya'y pinanghihinaan. Sa bawat gabi ng pag-iyak, ipadama mo ang iyong yakap. Sa bawat oras ng panghihina, ikaw nawa ang kanyang lakas. Pagpalain mo rin po ang mga doktor, nurse at mga tagapangalaga. Gabayan mo po ang bawat proseso ng gamutan at maging kasangkapan ng iyong himala. Panginoon, kung sa oras na ito siya'y natatakot, palitan mo po iyon ng kapayapaan.
Kung siya'y may pagdududa, palitan mo ng pananampalataya. At kung siya'y napapagod, pakarga mo po siya sa iyong mga pisig. At ako, na kanyang tagamasid at katuwang, bigyan mo rin ako ng lakas at paninindigan. Tulungan mo po akong maging liwanag at lakas sa kanyang paligid. Gamitin mo rin ang panahong ito upang kami lumalim sa pananalig sa iyo. Amen. Panginoon, hindi ko po alam kung ilang araw pa ito tatagal. Pero alam ko pong sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay kasama ko. Pagod na po ako, pagod na po ang katawan ko, at minsan ay nadadala rin ang aking loob, na parang wala ng pag-asa, na parang hindi na matatapos ang sakit. Ngunit sa oras na ito, hinihiling ko ang biyaya ng panibagong pananaw. Tulungan mo po akong makita ang sakit hindi bilang kaparusahan, kundi bilang bahagi ng proseso ng iyong pagkilos. Palakasin mo ang aking kalooban, itanim mo po ang kapayapaan ng aking isip. Punuin mo po ako ng lakas na hindi galing sa sarili, kundi sa iyong salita. Kung ang katawan ko ay hindi pa man bumabalik sa dati, ang puso ko naway gumaling na ngayon. Bigyan mo po ako ng tapang na harapin ang bawat araw at pananampalatayang matibay kahit sa kalagitnaan ng unos. Panginoon, nagpapasalamat ako dahil hindi mo ako pinabayaan. Salamat dahil sa bawat pagod may pahinga ka. Sa bawat tanong may sagot kang nakalaan sa tamang panahon. Ikaw ang aking kagalingan, higit sa anumang lunas sa mundo. Amen. O Diyos na dakila, lumalapit po ako sa iyong presensya, dala ang buong bigat ng aking katawan at ang lalim ng aking mga iniisip. Alam kong ako'y nahihirapan sa bawat paghinga, sa bawat pagkilos, may kirot na hindi lang sa laman kundi sa loob. Panginoon, kung kagalingan ang aking panalangin, hindi lang ito para sa pisikal na katawan, kundi para rin sa aking puso, na baka napuno ng pangamba, ng galit, ng paninibugho, ng kawalang tiwala sa iyo at sa sarili. Linisin mo po ako, O Diyos, hugasan mo ng iyong banal na presensya ang bawat bahagi ng aking pagkatao, kung anuman ang nagpapabigat sa loob ko, tanggalin mo ito at palitan ng kapayapaan. Kung may mga kasalanan akong hindi ko pa naihayag, turuan mo akong magsisi ng totoo. At Panginoon, habang inaabot mo ang aking kaluluwa, dumaloy nawa rin ang kagalingan sa aking katawan. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aking katawan na may karamdaman. Punuin mo ng bagong sigla ang aking mga ugat, ang aking mga baga, ang aking puso, ang aking dugo, lahat ng bahagi hindi kayang ayusin ng gamot. At kung ang sagot mo man sa aking panalangin ay hindi agad oo, turuan mo akong maghintay ng may pananampalataya. Dahil sa dulo ng lahat, ang pinakamahalaga ay makasama kita, na ikaw ang aking kalakasan at tagapagpagaling. Amen. Panginoon, sa kabila ng aking karamdaman, nais ko pong magpasalamat. Salamat po dahil ako'y buhay. Salamat sa bawat paghinga, sa bawat araw na ibinibigay mo, kahit ito'y may kasamang kirot
at pagod. Salamat dahil may mga taong nagmamalasakit, pamilya, kaibigan, doktor, at mga pananalangin para sa akin. Salamat dahil kahit ako'y may sakit, nararamdaman ko pa rin ang iyong presensya. Hindi po madali, Panginoon, ang humarap sa bawat araw ng may karamdaman. May mga oras na napapaisip ako kung kailan ito matatapos. May mga gabing tahimik pero puno ng luha. Ngunit ngayon, pinipili kong magpasalamat dahil alam kong sa likod ng sakit na ito, ikaw ay gumagawa. Inaayos mo hindi lang ang aking katawan, kundi pati ang aking pananampalataya. Panginoon, salamat sa lakas na galing sa iyo. Salamat sa kapayapaan kahit di ko maintindihan ang nangyayari. Salamat dahil alam kong may plano ka. Ang plano mong iyon ay mabuti. Patuloy po akong magtitiwala at sa bawat maliit na progreso, itinuturing ko itong himala mula sa iyo. Ikaw ang aking pag-asa at sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri kahit may sakit ako ngayon. Amen. Panginoon, marahil ang pinakamatinding pagsubok sa panahong ito ay ang maghintay nang hindi alam kung kailan matatapos ang sakit. Ang mga araw na tila paulit-ulit, ang katawan ay tila hindi sumusunod at ang isip ko'y pagod na sa kakaisip. Ngunit ngayon, itinatapat ko po sa iyong trono ang aking pagod, ang aking luha, ang aking mga tanong na walang kasagutan. Turuan mo akong maghintay, hindi sa kawalan, kundi sa pananalig na may ginagawa ka. Kahit hindi ko pa nakikita ang kagalingan, alam kong ito ay darating. Sa paraan at oras na ikaw ang pinipili. At habang ako'y naghihintay, palitan mo ng kapayapaan ang aking pagkabalisa, ng pagtitiis ang aking pangangamba, at ng pananampalatayang matibay ang aking marupok na damdamin. Hipuin mo po ang bawat bahagi ng aking katawan at ihanda mo ang aking kaluluwa sa iyong gagawin. Kung ito man ay himala ng biglaang pagaling o dahan-dahang pagpapalakas, ako'y magpapasalamat pa rin. Panginoon, habang ako'y naghihintay, turuan mo akong sumamba. Sa gitna ng sakit, naway ang buhay ko'y maging patotoo na may Diyos na tapat kahit hindi pa dumarating ang kasagutan. Salamat po sa iyong presensya na hindi nagmamaliw, hindi nagsasawa at hindi lumilisan. Amen. Mahal naming Diyos, sa oras na ito, nilalapit ko sa iyo ang anak kong may sakit. Ang kanyang katawan ay maliit pa at marupok. Ngunit naniniwala akong hindi ito hadlang sa kapangyarihan mo. Panginoon, ikaw ang lumikha ng bawat bahagi ng kanyang katawan. Ikaw ang may alam ng bawat pintig ng kanyang puso, ng bawat ugat na dumadaloy sa kanya, kaya hinihingi ko po ang inyong habag at kagalingan. Abutin mo po siya ng iyong mapagpalang kamay, alisin mo ang sakit na kanyang dinaranas at palitan ng kaginhawaan, ng lakas at ng sigla na nagmumula sa iyo. Habang siya ay nagpapahinga, naway ang katawan niya ay palakasin mo. Habang siya ay natutulog, naway gumana ang mga gamot
at higit pa roon ang iyong himala. Panginoon, pagod na rin po ako bilang magulang. Wala akong ibang magawa kundi bantayan, umiyak ng palihim at manalangin sa iyo. Tulungan mo po akong manatiling matatag para sa aking anak. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob at karunungan upang makasama siya sa bawat hakbang ng paggaling. At higit sa lahat, turuan mo akong ipagkatiwala ang aking anak sa iyo, sapagkat alam kong ang pagmamahal mo sa kanya ay higit pa sa pagmamahal ko bilang magulang. Maraming salamat po dahil may pag-asa sa inyong pangalan. At sa bawat hakbang ng kanyang pagaling, ikaw ang aming pasasalamat. Amen. Panginoon, naririto po ako sa inyong harapan, bitbit ang isang karamdaman na tila walang pangalan. Isang sakit na hindi maipaliwanag at tila walang tiyak na sagot. Napagod na po ako sa mga pagsusuri, sa pag-asa at pagkadismaya. Sa paulit-ulit na tanong, ano ba talaga ang nangyayari sa akin? Ngunit Panginoon, ikaw po ay Diyos na nakakakita sa mga bagay na hindi nakikita ng tao. Wala pong nalilihim sa iyo at wala ring hindi mo kayang pagalingin. Kaya ngayon, isinusuko ko ang aking katawan sa iyo. Maging ang mga tanong na hindi ko alam kung sasagutin pa. Maging ang takot, kaba at pagkalito, tinataas ko po lahat sa inyong mga kamay. Gabayan mo po ang mga doktor kung may dapat silang makita. Buksan mo ang kanilang isipan kung may dapat akong baguhin. Hipuin mo ang aking puso upang sumunod. At habang wala pa pong malinaw na kasagutan, hinihiling ko po ang malinaw na kapayapaan. Yung kapayapaang hindi mula sa kaalaman, kundi sa tiwala sa inyong kalooban. Salamat po, Panginoon, dahil kahit hindi ko alam ang sagot, tiyak akong ikaw ay kasama ko. Amen. Panginoon, sa mga taong lumipas, naranasan ko na ang saya at lungkot, tagumpay at pagkatalo, kalusugan at karamdaman. Ngunit ngayon, habang ako'y tumatanda, mas nararamdaman ko ang aking kahinaan. Minsan ay hindi na makagalaw ng mabilis, madalas ay may kirot sa bawat hakbang. Panginoon, salamat po dahil hindi mo ako iniwan. Kahit ang katawan ko ay lumalampas na sa dati nitong lakas, ang iyong presensya ay nananatiling buo at tapat. Hipuin mo po ang aking mga kalusugan, ang aking mga kasukasuan, ang aking mga kalamnan, ang aking puso at isipan. Kung may karamdaman po ako ngayon, hinihiling ko ang kagalingan, o kung hindi man, ang lakas upang harapin ito. Turuan mo akong magtiwala hindi sa kakayahan ng katawan, kundi sa katatagan ng iyong espiritu. Bigyan mo ako ng kapahingahan kapag ako'y pagod, at ng pag-asa kahit sa panahong tila ako'y nag-iisa. Salamat po, Panginoon, dahil sa buhay ko ay hawak mo, mula simula hanggang sa huli, at alam kong sa dulo, ang tunay kong tahanan ay nasa iyo. Amen. Panginoon, naririnig ko ang sinasabi ng mga doktor. Narinig ko na ang mga salitang tila wala ng pag-asa, at sa puso ko may kirot, may takot, may mga tanong na walang kasagutan.
Ngunit ngayon, hindi ako lalapit sa iyo para lamang humiling ng kagalingan. Bagkus, lalapit ako upang hanapin ang inyong presensya. Dahil alam kong sa iyo, walang sakit na makakahadlang sa iyong pagyakap. Panginoon, kung ang aking katawan ay papahinga na, naway ang kaluluwa ko ay maging panatag. Bigyan mo ako ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang uri ng kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng lungkot. Kung ito man po ang aking huling mga araw, naway maging makabuluhan ang bawat sandali. Tulungan mo akong magmahal, magpatawad at magpasalamat sa lahat ng biyaya ng buhay. At kung may natitirang himala sa iyong plano, tinatanggap ko iyon ng may buong puso. Ngunit kung ako'y tatawagin mo na, handa akong sumunod. Dahil alam kong sa piling mo, wala ng sakit, wala ng luha, kundi walang hanggang kagalingan. Panginoon, manatili ka sa akin hanggang sa huli at higit pa roon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Walang mas matinding sakit kundi ang makitang naghihirap ang isang mahal sa buhay. Ngunit sa gitna ng ating pagkaubos, ang Diyos ay nagbibigay ng panibagong lakas. Hindi natin hawak ang pagaling, ngunit alam nating may Diyos na tapat at mapagkalinga. Na kahit hindi natin alam ang gagawin, siya ay kumikilos sa katahimikan. Ama naming Diyos, lumalapit po ako para sa taong pinakamamahal ko. Hindi ko po kayang akuin ang kanyang sakit, pero nais ko pong ialay sa iyo ang bawat kirot na kanyang dinaranas. Diyos na nagpapagaling ng lahat ng karamdaman, dumaloy po nawa ang iyong kagalingan sa kanyang katawan, mula ulo hanggang paa, mula loob hanggang labas. Bigyan mo po siya ng panibagong lakas tuwing siya'y pinanghihinaan. Sa bawat gabi ng pag-iyak, ipadama mo ang iyong yakap. Sa bawat oras ng panghihina, ikaw nawa ang kanyang lakas. Pagpalain mo rin po ang mga doktor, nurse at mga tagapangalaga. Gabayan mo po ang bawat proseso ng gamutan at maging kasangkapan ng iyong himala. Panginoon, kung sa oras na ito siya'y natatakot, palitan mo po iyon ng kapayapaan. Kung siya'y may pagdududa, palitan mo ng pananampalataya. At kung siya'y napapagod, pakarga mo po siya sa iyong mga pisig. At ako, na kanyang tagamasid at katuwang, bigyan mo rin ako ng lakas at paninindigan. Tulungan mo po akong maging liwanag at lakas sa kanyang paligid. Gamitin mo rin ang panahong ito upang kami lumalim sa pananalig sa iyo. Amen. Panginoon, hindi ko po alam kung ilang araw pa ito tatagal, pero alam ko pong sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay kasama ko. Pagod na po ako, pagod na po ang katawan ko, at minsan ay nadadala rin ang aking loob, na parang wala ng pag-asa, na parang hindi na matatapos ang sakit. Ngunit sa oras na ito, hinihiling ko ang biyaya ng panibagong pananaw. Tulungan mo po akong makita ang sakit hindi bilang kaparusahan, kundi bilang bahagi ng proseso ng iyong pagkilos. Palakasin mo ang aking kalooban, itanim mo po ang kapayapaan ng aking isip.
Punuin mo po ako ng lakas na hindi galing sa sarili kundi sa iyong salita. Kung ang katawan ko ay hindi pa man bumabalik sa dati, ang puso ko naway gumaling na ngayon. Bigyan mo po ako ng tapang na harapin ang bawat araw at pananampalatayang matibay kahit sa kalagitnaan ng unos. Panginoon, nagpapasalamat ako dahil hindi mo ako pinabayaan. Salamat dahil sa bawat pagod may pahinga ka. Sa bawat tanong may sagot kang nakalaan sa tamang panahon. Ikaw ang aking kagalingan, higit sa anumang lunas sa mundo. Amen. O Diyos na dakila, lumalapit po ako sa iyong presensya, dala ang buong bigat ng aking katawan at ang lalim ng aking mga iniisip. Alam kong ako'y nahihirapan sa bawat paghinga, sa bawat pagkilos, may kirot na hindi lang sa laman kundi sa loob. Panginoon, kung kagalingan ang aking panalangin, hindi lang ito para sa pisikal na katawan, kundi para rin sa aking puso, na baka napuno ng pangamba, ng galit, ng paninibugho, ng kawalang tiwala sa iyo at sa sarili. Linisin mo po ako, O Diyos. Hugasan mo ng iyong banal na presensya ang bawat bahagi ng aking pagkatao, kung anuman ang nagpapabigat sa loob ko. Tanggalin mo ito at palitan ng kapayapaan. Kung may mga kasalanan akong hindi ko pa naihayag, turuan mo akong magsisi ng totoo. At Panginoon, habang inaabot mo ang aking kaluluwa, dumaloy nawa rin ang kagalingan sa aking katawan. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aking katawan na may karamdaman. Punuin mo ng bagong sigla ang aking mga ugat, ang aking mga baga, ang aking puso, ang aking dugo, lahat ng bahagi hindi kayang ayusin ng gamot. At kung ang sagot mo man sa aking panalangin ay hindi agad oo, turuan mo akong maghintay ng may pananampalataya. Dahil sa dulo ng lahat, ang pinakamahalaga ay makasama kita, na ikaw ang aking kalakasan at tagapagpagaling. Amen. Panginoon, sa kabila ng aking karamdaman, nais ko pong magpasalamat. Salamat po dahil ako'y buhay. Salamat sa bawat paghinga, sa bawat araw na ibinibigay mo, kahit ito'y may kasamang kirot at pagod. Salamat dahil may mga taong nagmamalasakit, pamilya, kaibigan, doktor, at mga pananalangin para sa akin. Salamat dahil kahit ako'y may sakit, nararamdaman ko pa rin ang iyong presensya. Hindi po madali, Panginoon, ang humarap sa bawat araw ng may karamdaman. May mga oras na napapaisip ako kung kailan ito matatapos. May mga gabing tahimik pero puno ng luha. Ngunit ngayon, pinipili kong magpasalamat dahil alam kong sa likod ng sakit na ito, ikaw ay gumagawa. Inaayos mo hindi lang ang aking katawan, kundi pati ang aking pananampalataya. Panginoon, salamat sa lakas na galing sa iyo. Salamat sa kapayapaan kahit di ko maintindihan ang nangyayari. Salamat dahil alam kong may plano ka. Ang plano mong iyon ay mabuti. Patuloy po akong magtitiwala at sa bawat maliit na progreso, itinuturing ko itong himala mula sa iyo. Ikaw ang aking pag-asa,
at sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri kahit may sakit ako ngayon. Amen. Panginoon, marahil ang pinakamatinding pagsubok sa panahong ito ay ang maghintay nang hindi alam kung kailan matatapos ang sakit. Ang mga araw na tila paulit-ulit, ang katawan ay tila hindi sumusunod at ang isip ko'y pagod na sa kakaisip. Ngunit ngayon, itinatapat ko po sa iyong trono ang aking pagod, ang aking luha, ang aking mga tanong na walang kasagutan. Turuan mo akong maghintay, hindi sa kawalan, kundi sa pananalig na may ginagawa ka. Kahit hindi ko pa nakikita ang kagalingan, alam kong ito ay darating sa paraan at oras na ikaw ang pinipili. At habang ako'y naghihintay, palitan mo ng kapayapaan ang aking pagkabalisa, ng pagtitiis ang aking pangangamba, at ng pananampalatayang matibay ang aking marupok na damdamin. Hipuin mo po ang bawat bahagi ng aking katawan at ihanda mo ang aking kaluluwa sa iyong gagawin. Kung ito man ay himala ng biglaang pagaling o dahan-dahang pagpapalakas, ako'y magpapasalamat pa rin. Panginoon, habang ako'y naghihintay, turuan mo akong sumamba. Sa gitna ng sakit, naway ang buhay ko'y maging patotoo na may Diyos na tapat kahit hindi pa dumarating ang kasagutan. Salamat po sa iyong presensya na hindi nagmamaliw, hindi nagsasawa at hindi lumilisan. Amen. Mahal naming Diyos, sa oras na ito, nilalapit ko sa iyo ang anak kong may sakit. Ang kanyang katawan ay maliit pa at marupok. Ngunit naniniwala akong hindi ito hadlang sa kapangyarihan mo. Panginoon, ikaw ang lumikha ng bawat bahagi ng kanyang katawan. Ikaw ang may alam ng bawat pintig ng kanyang puso, ng bawat ugat na dumadaloy sa kanya. Kaya hinihingi ko po ang inyong habag at kagalingan. Abutin mo po siya ng iyong mapagpalang kamay. Alisin mo ang sakit na kanyang dinaranas at palitan ng kaginhawaan, ng lakas at ng sigla na nagmumula sa iyo. Habang siya ay nagpapahinga, naway ang katawan niya ay palakasin mo. Habang siya ay natutulog, naway gumana ang mga gamot at higit pa roon ang iyong himala. Panginoon, pagod na rin po ako bilang magulang. Wala akong ibang magawa kundi bantayan, umiyak ng palihim at manalangin sa iyo. Tulungan mo po akong manatiling matatag para sa aking anak. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob at karunungan upang makasama siya sa bawat hakbang ng paggaling. At higit sa lahat, turuan mo akong ipagkatiwala ang aking anak sa iyo, sapagkat alam kong ang pagmamahal mo sa kanya ay higit pa sa pagmamahal ko bilang magulang. Maraming salamat po dahil may pag-asa sa inyong pangalan. At sa bawat hakbang ng kanyang pagaling, ikaw ang aming pasasalamat. Amen. Panginoon, naririto po ako sa inyong harapan, bitbit ang isang karamdaman na tila walang pangalan. Isang sakit na hindi maipaliwanag at tila walang tiyak na sagot. Napagod na po ako sa mga pagsusuri, sa pag-asa at pagkadismaya. Sa paulit-ulit na tanong, ano ba talaga
ang nangyayari sa akin. Ngunit Panginoon, Ikaw po ay Diyos na nakakakita sa mga bagay na hindi nakikita ng tao. Wala pong nalilihim sa iyo at wala ring hindi mo kayang pagalingin. Kaya ngayon, isinusuko ko ang aking katawan sa iyo. Maging ang mga tanong na hindi ko alam kung sasagutin pa. Maging ang takot, kaba at pagkalito, tinataas ko po lahat sa inyong mga kamay. Gabayan mo po ang mga doktor kung may dapat silang makita. Buksan mo ang kanilang isipan kung may dapat akong baguhin. Hipuin mo ang aking puso upang sumunod. At habang wala pa pong malinaw na kasagutan, hinihiling ko po ang malinaw na kapayapaan. Yung kapayapaang hindi mula sa kaalaman, kundi sa tiwala sa inyong kalooban. Salamat po, Panginoon, dahil kahit hindi ko alam ang sagot, tiyak akong Ikaw ay kasama ko. Amen. Panginoon, sa mga taong lumipas, naranasan ko na ang saya at lungkot, tagumpay at pagkatalo, kalusugan at karamdaman. Ngunit ngayon, habang ako'y tumatanda, mas nararamdaman ko ang aking kahinaan. Minsan ay hindi na makagalaw ng mabilis. Madalas ay may kirot sa bawat hakbang. Panginoon, salamat po dahil hindi mo ako iniwan. Kahit ang katawan ko ay lumalampas na sa dati nitong lakas, ang iyong presensya ay nananatiling buo at tapat. Hipuin mo po ang aking mga kalusugan, ang aking mga kasukasuan, ang aking mga kalamnan, ang aking puso at isipan. Kung may karamdaman po ako ngayon, hinihiling ko ang kagalingan o kung hindi man, ang lakas upang harapin ito. Turuan mo akong magtiwala hindi sa kakayahan ng katawan, kundi sa katatagan ng iyong espiritu. Bigyan mo ako ng kapahingahan kapag ako'y pagod at ng pag-asa kahit sa panahong tila ako'y nag-iisa. Salamat po, Panginoon, dahil sa buhay ko ay hawak mo, mula simula hanggang sa huli, at alam kong sa dulo, ang tunay kong tahanan ay nasa iyo. Amen. Panginoon, naririnig ko ang sinasabi ng mga doktor. Narinig ko na ang mga salitang tila wala ng pag-asa, at sa puso ko may kirot, may takot, may mga tanong na walang kasagutan. Ngunit ngayon, hindi ako lalapit sa iyo para lamang humiling ng kagalingan. Bagkus, lalapit ako upang hanapin ang inyong presensya. Dahil alam kong sa iyo, walang sakit na makakahadlang sa iyong pagyakap. Panginoon, kung ang aking katawan ay papahinga na, naway ang kaluluwa ko ay maging panatag. Bigyan mo ako ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang uri ng kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng lungkot. Kung ito man po ang aking huling mga araw, naway maging makabuluhan ang bawat sandali. Tulungan mo akong magmahal, magpatawad at magpasalamat sa lahat ng biyaya ng buhay. At kung may natitirang himala sa iyong plano, tinatanggap ko iyon ng may buong puso. Ngunit kung ako'y tatawagin mo na, handa akong sumunod. Dahil alam kong sa piling mo, wala ng sakit, wala ng luha, kundi walang hanggang kagalingan. Panginoon, manatili ka sa akin hanggang sa huli at higit pa roon. Amen.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.